Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below. And you will be subscribing to the Boy Abunda Talk channel on YouTube. Let's keep talking. Won't you say you love me? Wow, ako pa ba ang iyong minamahal? Won't you say you need me? Wow, sabihin mo yung dinadama. Maraming salamat. Ano ang alamat ng alamat? Our management and especially our creative director, Jason Paul Laksamana, this was pre-planned. Yung may mag-represent ng different cultures by taking us representatives from each from province. different provinces and parts of the Philippines. And ibu ito, gagawin boy band. And with music and dancing and visuals, mapropromote po namin yung Filipino culture. Okay, so pag-usapan natin yung mga iba't ibang lugar na inyong nire-represent. Jao, let's start with you. I came from Magalang, Pampanga. What's distinct about the Kapampangans? Yung pagluluto, Masarap. masarap talaga. Tomas, ikaw? Sa amin, sa Bicol. Saan sa... Naku, ibang Bicol. Doon ako sa Albay, Tabaco. Siyempre, pinagamalaki namin yung Mayon Volcano at siyempre yung maaanghang na pagkain, tsaka magagata. Alas, ikaw? Siguro po yung durian tsaka yung Mount Apo. Davao. Yes po, Davao City. Taneo, ikaw? If you go to any Cordilleran province, you can see in our modern lives, we like to wear our native textiles. And that's our way of really embracing ang sariling atin. Ito naman, RG. Yes. Oo. Ako Ito naman na. po, taga Borongan Eastern Summer representing Waray-Waray. Madami. Sino ba ang waray? Nagtanong, anong klaseng tao ba ang waray? Sabi nga nila, yung mga Waray-Waray doon matatapang. Matapang ba? Matapang parang ba mahilig kita? makipag-away, pero Oo. nagkakamali sila doon. Hindi naman. Matapang tayo, pero sa Lambing. buhay. Kung paano natin labanan yung mga problema. Mo, ikaw? Galing po ako sa Zambales, pinagmamalaki po namin doon. Castilla, Zambales po, malapit po doon sa, actually same town din kami ni ng dating Pangulo na si Ramon Magsaysay. Sa Magsaysay po siya. So after nun, sa amin na po. Tapos, yun po, madami po kasi sa Zambales yung yung hinog na dilaw na mangga, yung kinalabaw. Tapos pati marami din po doon mga singkamas, ganyan. Actually, mga prutas po na yung marami din sa probinsya na kahit saan ka magpunta, pwede kang pumitas kahit hindi mo puno, ganun. And syempre, yung dagat din po, ganun. Yung beach life din. And mga seafoods din. Kasi sobrang lapit lang po talaga ng dagat sa amin. And ayun. Anong pangarap nyo? Saan nyo gusto pumunta? Pangarap po namin na makapag-perform hindi lang sa Philippines, kundi pati sa ibang bansa. At saka, yung papakinggan yung music namin kahit sa mga liblib na lugar ng Pilipinas. Take me to an ordinary day of Alamat. How do you start your day? How do you go into training? Paano nag-uumpisa ang araw? Yung schedule po namin sa araw is magigising kaming 8 a.m. para mag-breakfast. Tapos, 9 a.m. to 11:30 a.m. mag-workout kami, sabay-sabay. And 11:30 to... Kaya pala malaki ng katawan mo. Minsan. Ngayon kasi po nagpapalaman ako eh. Hindi, okay. Ayan, 11:30 to 12, magla-lunch kami. Tapos, rest din. Tapos, pag 12 to 1, maliligo kami and then magpe-prepare na papunta sa class. And then 1 to 2 is stretching para sa dance. Actually, 1 week po siya. Tapos, pasalit-halit lang yung voice and then yung dance. Nung nagsimula pa, meron kaming personality development class. Meron kaming voice class, dance class, at saka yung kung paano kami sumagot sa mga magtatanong ganyan. I've been managing talents for a long, long time. Ayoko mag-manage ng grupo. But I did manage some groups eventually. Pero may takot ako lagi sa grupo dahil bawat isa ay may personalidad, bawat isa ay parang independent country. May pananaw, may pinanggalingan, may taste. How do you survive each other? Normally, you would think na since we came from different provinces, different culture, yun nga, sinabi mo, pinanggalingan. Normally, you would think na we'd have like a lot of conflict within us, right? But actually, that's an advantage for us because we get to learn
what we don't know, right? Kasi yun nga, galing kami sa, he's from a different place where I haven't been. So I haven't been exposed to his culture and all that, and how his ways are. And so parang parang naghawaan kami until we get to a point na parang gamay na namin yung isa't isa. That's the attitude that you have. Right, In other yeah. words, meron siya na wala ako. And it is exciting to know what he has that I don't. Yeah. And exciting also to share what I have that he doesn't. Yeah, that's our attitude towards being in this group. We all have a very big goal, which is larger than The goal is the goal to make it so big. Yeah, not only that, but to have our fellow Filipinos really appreciate P-pop. Oo nga, ipaliwanag nyo nga yan. Paano nyo gagawin yun? Yung paano nyo ipa-appreciate sa amin ang P-pop at bakit P-pop? We're working hard to experiment and to create a sound that will make Filipinos resonate more onto it, which is P-pop. Is your sound different? Going there, I guess. Okay. It's a young genre talaga, P-pop. So we're still exploring a lot of many genres and taking foreign influences. Pero as it progresses, napansin ko na we're now taking, since tayo Alamat, from the start talaga, we're getting more inspiration from our own culture. And the dances. What the separates you visuals, from the others? Yun po siguro, our multilingual diversity. Okay. And And that's very implementing strong. those into our music. Aside from the multilingual quality of Alamat, ano pang meron kayo na wala ang iba? If I can add, siguro yung pagka-incorporate ng traditional Filipino elements and placing big importance on that, placing value on that, and really incorporating it in our music videos. Do you write your songs? Some of your our songs are written. That's very important. You write, because your songs, I would imagine, would represent your stories True. from the different places. Pero how do you translate itong pinag-uusapan natin? Yung multilingual nandun sa lyrics, sa letra ng awit, di ba? Na dumadating din sa dance, sa movement. Yes, actually, our choreographies are mostly inspired by traditional Filipino dances. Like for Kasmala, for instance, one of our dance moves, which is that one, it actually came from my province, Kalinga. It's Paano called movement? Batong. It's the... Batong. You know the... Ah, Yeah, it's like that. But the movement is like this. okay. But that's inspired by the dance that we do. When you do that in a dance, how does it appear? Can we do it? I mean, with just some movements para makita namin Okay. yung sinasabi natin. Guys, can you... Ready? Ganyan na. 5, 6, 7, and yes. Okay, may isa pa. Another song where you have that movement inspired by region or by... Okay, bye. Eagle dance. Sige nga. Eagle dance. Eagle dance. Davao naman ito. Right? Eagle. Eagle dance. Yes, yes po. Yeah. 5, 6, 7, and Meron kayong choreographer Yes. na nagtuturo talaga. And then you guys contribute yung mga movements galing sa inyong mga lugar. Si Coach. Jim, amen. Wow. And then you have your vocal coach. Yes po. Oh, 2 years ang sabi niyo. Yes. How do you manage your personal lives? Mas pinofocus ko talaga yung career muna. Since gusto ko din tumulong sa pamilya ko. And then, Sa about nanay mo? Yes po. Specifically sa nanay ko. And then, ayun, sa personal life naman is parang go with the flow lang din po ako. Kung ano yung mangyayari. For like example, pag may sabihin natin may girl dyan. Dyan ka na muna. Dyan ka na muna. Ilang girls naman ang makakaintindi yan? Di ba? Wala Diyan ka nga po muna, eh. magantay ka lang. Magantay ka Or lang. hindi ba napipilitan kayo itago, isikreto yan? Kasi hindi pa tamang panahon. Ay, hindi naman po. Kasi wala naman talaga. But can you find a girl who would actually wait for you? Just because you're chasing a dream? Hirap, no? Hindi ko na, mahirap. Parang mahirap Oo, po. ang hirap. Ang hirap pagsabayin. This is a tough question. What if you fail? Eh di, pag nag-fail, kailangan mong tumayo, syempre. Hindi pwedeng mag-fail ka na lang na habang buhay na
nag-fail ka, di magpapabaon ka sa pagka-fail mo. Kailangan mo tumayo kasi lahat ng tao, merong tamang timing para umangat. Walang taong nakatadhana para mag-fail. Pero kahit saan kayo mapunta, alas, and I pray to God that you guys be successful, hanggang saan kabahagi ng buhay mo ang alamat? Siguro hanggang kaya ko siguro po. Kasi sa ganito, matagal ko na po ito pinangarap eh. Since siguro 2015 pa ata. So nabigyan ng opportunity, parang di ko na talaga sasayangin. Yung sa fail naman siguro, maraming beses na ako nag-fail eh. Siguro pang ilan na to? Pang 100,000 na siguro kung bibilangin ko eh. Kaya babangon pa rin ako, part ito ng pagbangon ko. Kung mag-fail man kami. 26 critical games. Michael Jordan was supposed to shoot that ball. And he missed it 26 times. 10,000 times before the bulb that we use today, before it worked. Diba? Doon ka na lang humuhugot talaga ng inspirasyon na hindi lahat ng tagumpay, hindi lahat ng tagumpay nagdadaan talaga sa Sa hirap. paghihirap. Where are you at this point in your life as Alamat? Actually, feel ko nagsistart pa lang. Since kakagraduate lang po namin ng training, there are still so much more experiences to experience. Lalo na yun wala ng training. It's time to be independent. RG, kung may dasal ka, kung may prayer ka ngayon, what is it? Siguro success talaga ng Alamat is, at saka yung success ng Alamat, I mean, yung music namin na tumatak sa mga tao. Your most important learning, your most important lesson dito sa inyong pinagdadaanan, ikaw, Taneo. Siguro yung pagiging more trusting. Kasi before this, I did things by myself a lot. And throughout my years training here, I found value in having someone to depend on. You found friends. Yeah, basically. RG, waray ka salihin mga amateur singing contest, siring mga pageants usa ka beses, and you are in a P-pop group. And this must have been a surprise. Ano yung pagdududa mo noon? And because of Alamat, nawala yung pagdududa na yun? Na-discover ko yung pagdududa na yun mismo sa nung nandito na talaga ako sa Maynila. Since pumunta ako dito, mag-Alamat, first time ko talaga dito sa Manila. And then, ayun. So, di talaga mawawala sa isip ko kung bakit, kung bakit ako pumasok, kung bakit ako na ganito. And then, suddenly, it came up into my mind na, eto na yun. Baka ito na yung opportunity. So, tinutuloy. Kasi di naman may iwasan sa atin, isa-isa na parang, saan ba tayo papatungo? Saan ba tayo? Bakit ganito? Minsan nakakapagod pero push pa din. Expectations. Dalawa yun. Your own expectations and the expectations of people. Do you think about expectations? Ang in-expect ko po nung pag-alis ko, sana sa pagbalik ko, makapagbigay ako ng malaking tulong sa family ko. Pero, ayun, di ko naisip na pwedeng pala sa pagbalik ko, parang hindi ko naabutan ng maayos yung family ko. Naloka ako nung nabanggit niya po yung pagsabing goodbye. Kasi hindi pa ako nakapagpaalam sa papa ko nung namatay this December. Yun siguro yung isang pinakamabigat na hindi ko naisip bago pumunta ng Manila para maghanap buhay niya. Na pwedeng sa pagbalik ko, hindi na yung katulad dati. Nakapagbigay ako ng magandang buhay sa family ko sa Bicol, pero hindi ko na nakapiling sila ng mas matagal. I understand. Ano yung, you have a song, Panaginip? Sa panaginip. How does it sound? Let me hear a few lines, please. Sa panaginip ko tayo'y masayang magkasama. Tanggap mo ko kahit di ako perpekto. Sa panaginip lahat ng
gising. Beautiful song. Thank you po. Beautiful song. I wish you the best, but I want to hear more songs. What's your latest Say Say love me. Say you love Say me. you love me. Let's go. few lines? One, two, won't you say you love me? Wow, sabihin mo ba ang iyong minamahal? Won't you say you need me? Wow, sabihin mo ang iyong dinadama. Parang wala ka nang nararamdaman tuwing hinahawakan ang iyong kamay. Parang hindi ako ang nilalaman ng puso't isip mo na dati kong gamay. Nadarap. How do you call your followers? Magiliws. Magiliws. How does one become part of Magiliws? What are your platforms? We have Instagram, we have Twitter. We can reply to their messages from time to time, and Twitter engage with their tweets, and on YouTube reply to their comments. Okay. Dahil nga sa pandemic, have you had live performances? Nag-concert pa lang kami. Saan? Po, sa last time po sa Araneta Coliseum, tapos pinaka-last yung sa Tugatog sa MOA Arena. Okay. So how was that experience? Ang sarap ng live, no? Iba talaga pag nasa entablado ka, tas live, tas may mga live audience. Iba talagang nabibigay ng lakas namin sa stage pag naririnig namin yung mga hiyawan ng mga fans namin na magiliw. Iba talaga yung nabibigay nilang, na-uplift na kami ng sobra pag nagpe-perform. And add ko din po, parang kami po kasi nag-uusap kami every time na after namin mag-perform. Parang doon din kami mas na pinaka nagiging aswan talaga kapag nag-perform kami. Na nararamdaman namin yun. Ramdam namin po mismo sa isa't isa. Nasabi din namin sa isa't isa na pakiramdam ko aswan talaga tayo nung nag-perform tayo. Are you ready for success? Anytime na dumating siya, ready kami talaga po. Pero kahit naman dumating yung success na yun, for sure meron pa rin kaming kailangan i-improve sa sarili namin, sa bawat isa. And open kami doon kahit na nandun kami sa success na yun. Open kami sa criticism ng mga ng management, ng staff, ng boss, na kailangan namin i-improve yung ganito. Kahit gaano pa kami ka-successful sa buhay, ready kaming tumanggap ng mga sasabihin sa amin na kailangan namin i-improve. One thing that's admirable about you, and I've done a lot of interviews with groups, you know, I managed the company for ages, I mean, which I think is one of the best vocal companies in this country. It's not easy. It's not easy. Yeah. It's never easy. Pero kayo, nakikita yung pagmamahal, kantahin nyo nga ito, pak. A few lines, pak. You know, hindi lahat ganun. Oo. May nauunahan ng takot, may nauunahan ng nervyos, may mga nahihiya. Eh, walang lugar for that in our business. True. We are in the business of show. What people see is what will be judged. That's right. Yeah, we should do our best. Because your story is in your performance. Di ba? Right. Bawat awit. If I were to ask you right now, kung may ilalaban kayong isang awit sa mundo, right now, at this stage in your career, what song would that be? Feeling ko dahil first time ito na pag-perform namin sa ibang bansa, K-Bay po yung aming ikakanta. Bakit K-Bay? Maybe best represents yung kulay po talaga na alam. And with all its Filipino, cultural, and multilingual elements shown in the music video and in the song itself. Tsaka po sa dance. Yun yung debut single po namin. And doon po kami nag-start bilang Alamat. Who wrote that? Kami po. Ano ang kwento nun? Nag-start po siya actually sa jamming na wala po kami magawa. Tapos sabi lang parang ang naging nangyari po noon, pre, gawa tayong kanta, may magandang beat dito. Oo, pre. Tapos ayun po, doon na talaga siya nag-start. And nung na-complete po namin siya, pinarinig po namin siya sa management. So, hindi po namin expect na magbibigay ng go signal para i-release at gawin namin tong debut single. Sing a few lines from one of your most important songs.
Okay, bye. Tayo na, may sayaw yan eh. Sige, Tayo kaya. Okay, bye. just to end this. Sa bridge na Okay. lang tayo. Bridge. Sa part mo. Huwag mo nang pigilan lang naman ang iyong damdamin. Alam ko na ang tunay mo na dahilan. Patagad kang umalis na nagsabi mo na sa'kin para naman napagandaan, yeah. Uy, bigla ka na lang umalis, hindi ka nagpaalam. Girl, Siguro ang pag-ibig mo sa akin ay pansamantala lang. yeah. Sanay noon pa lang agad mo nang inamin. Madali lang naman akong kausapin. At pagod na rin naman ako sa atin. Wala akong pake, hindi ka kawalan sa Alam akin. po ang mga alaala, mga sandaling kaway kasama iba ang dala ng itikit mo kahit sa mamagtungo inarayang ka di mo paghiwalay ka pa man na umaga mapaalam mo sa pagturo sa kama hanggang sa pagising ka nakikita sa sobrang siya ako napapaluwa. Bakit ba nagkaganyan? Ano bang meron? Ano bang dahilan? Nasaan ang iyong pangako, Nagbago, nalabo, bigla na lang naglaho. Bigla ka na lang umalis, hindi ka nagpaalam. Girl, Siguro ang pag-ibig mo sa akin ay pansamantala lang. yeah. Sanay noon pa lang agad mo nang inamin. Madali lang naman akong kausapin. Suwat pagod na rin naman ako sa atin. Wala akong pake, hindi ka kawalan sa akin. Wow. Boys, maraming salamat. Thank you so much po. And I wish you all the best. God bless. At sana ay maabot ng ang alamat ng Katanyagan. You're good boys and stay good. And be ready for the big time. Yes, Because sir. you'll get there. Yes, thank you You po. will get there. Salamat. Salamat po, Tito Boy. God bless po. Hi, people of the Philippines and people of the world. Hit the button below. And you will be subscribing to the Boy Abunda Talk channel on YouTube. Let's keep talking.